Good life to everyone! Ngayon po ay gagawa tayo ng EMAS at EMRW. Ang EMAS o Effective Microorganism Activated Solution ay produkto ng EM1. Pinarami lang po natin ang EM1 gamit ang tubig at asukal. Ang EMAS ay may beneficial microorganisms na nakakapagpalakas ng resistensya ng mga halaman. At ang EMRW naman o Effective Microorganism Rice Wash ay katulad lang ng EMAS. Ngunit imbis na tubig lang ay gagamit tayo ng rice wash o hugas bigas. Mayaman sa nitrogen ang hugas bigas, kaya mainam itong gamiting likidong pataba. Easy lang po ito. Tara po, simulan na natin. Uunahin po natin gawin ang EMAS.
Isunod na po natin ang EMRW. Tandaan lang po natin na ang gagamitin nating tubig na panghugas sa bigas ay non-chlorinated water. Ang tubig na galing sa gripo ay pasingawin lang po natin ng 24 hours